788 na tayo. 788 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo 788 na tayo. Maglaro't manalo 788 na tayo. Huwag mangangamba sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na po natin ang first actual draw for SL draw number 3166. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Our first winning number is number 16. Number 16 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Our second winning number is number 30. Number 30 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 12 number today are number 16 and 30. Number 16 and 30 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Ako po muli si Governor M. Sarmiento. Lagi po nating tatandaan, PCSO, hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat.